guys. At your service, a tuber. pagbabalik. Yan. So ngayon, ang pag-uusapan natin ay regarding sa arrest. O, oh, arrestado ka. You are under arrest. Yon. Ngayon po, eh, tinawin lang natin yung salitang arrest. Arrestado. Ano nga ba itong arrest? ang definition nito ay natatandaan ko sa stock knowledge ko na lang ay taking of the person into the custody ba? Diba? to answer the crime committed against him take note crimes against him allegation ngayon Once the person is arrested, either lalo nga lang sa mga katulad na as you apply citizen arrest the procedure is bring it in, bring him or her immediately to the nearest police station immediately ha nearest police station doon siya uh, kukuna na statement kung talagang valid yung arrest niya at yung naka-arrest kung valid ba talaga ngayon as concern ko lang and ang gusto kong i-share sa ating mga manunood kung paano ito nag-i-effect diba? kasi in generally speaking ang alam nating arrest ay yung nakahancap at nasa silda arrestado so hindi po ganun ang arrest So, once na yung tao ay sinasabi nilang constrain or in Tagalog is pinagbawalan mo yan na mag-move from place to another place or you in control ang kanyang pagkilos doon po kung nag-iipik na yung arrest even wala pa siyang handcap or pusas o even wala pa siyang selda. So marami po ditong sumasabit na nadidimanda ng illegal arrest. Yun. Pag ikaw po kasi ay sibilyan, nakapag-arrest ka ng tao na wala namang crime na nakumit or na violate na violation ang kaso sa iyo ay illegal detention 'di diba? Pag ikaw po naman ay isang agent of authority, o example of agent of authority, yung mga government of o mga government employee or na authorized silang mag-conduct ng or mag-serve ng arrest. Ang malino na itong example is police or NBI or other agencies na mandated ng government. 'pag nabayolit nila 'yon, nag arrest sila ng person na wala namang crime na na-commit. Ang kaso nila ay illegal detention. Ar no sorry. Arbitrary arbitrary detention. Pag sa public official, pag sa private ay illegal arrest. 'yon. Bilang isang ordinaryong citizen, so linawin po natin na ang arrest ay hindi po yun porke nakahandcuff yun lang po ang arrest even na wala pa ho yung handcuff o basta kinonstrain mo yung pagkilos ng isang tao no, na, na from place to another na gusto niyang puntahan ay doon po nag i yung arrest so ngayon medyo meticuloso or in, di masyado in detail niyan yung boundaries niyan wala masyadong malinaw na boundaries. Kumbaga sa ano. Yun lang. Constrained person from place to another is considered arrest. Kapag na, pag wala siyang crime na nakumit at na ikaw yung in charge doon, ikaw ay makasuhan ng illegal arrest pag ginawa mo yon. Yan po ang arrest. Yun. So, mag-ingat po tayo kasi baka kayo ang madimanda na illegal arrest. So, hindi nyo pala namamalaya na na nag i na yung arrest. Even kahit hindi ikaw ang, for example, you are person with privilege. Ikaw ang nag-instruction. So ngayon, ikaw ang ma-charge. Kahit hindi man ikaw ang direktang ang nag constrained doon sa tao. Kasi ikaw yung may order eh. So, ayun, possible na titingnan niyang police o ng investigator kung isama niya yung kasama mo. Possible na kasuhan siya ng accessory of the crime. Ikaw yung principal, siya ay accessory. Or pwede rin both kayo. Ikaw yung pares kayong principal. Kasi dapat alam nyo ang rules ng arrest. Di ba? And then, once the person arrested, immediately turn over to the nearest police station for investigation or for incident report of the police para ma-prepare niya yung tinatawag na report and then ipapile niya yan sa prosecution pritin na kung mayroong probable cause si prosecution ngayon i-inquish yan, lagyan ng docket tapos After that, i-proceed yan sa court. When the crime is committed, kung mayroong probable cause doon sa prosecution, so ipoproceed yan. Pero pag hindi, i-dismiss ng prosecution yan. Kasi kasabihin yan, uh, kulang yung insuff insufficient evidence. Or kaya, pwedeng possible na i-review muna niya. So, magkailangan niya pa ng some detailed na provide ng both side pwede ng komplainan or ng police maaaring yung hold niya muna yung determination of uh, probable cause what is the probable cause ito po yung tinitingnan ng mga inquest or ng prosecution kung matibay ba talaga yung kaso sapat ba ang kaso, kumpleto ba ng elemento na masatawag itong crime. Kasi kung hindi, doon pa lang i-dismiss na yan. So ngayon, kung malakas siya, at uh, kumpleto kayo, may police report, maganda yung presentation, kumpleto, conclusive yung evidence, Ip ipoproceed na yan sa korte para doon naman mag hiring kayo. Si korte naman yung mag- uh, handle na nun. Yun yung tinatawag na yung both side, yung nagkumplenan at yung nagko as in suspect doon naman yun tapos pabasahan ng arraignment and so on na okay yan lang muna yan ang mga example ko sa arrest sana naintindihan mo at kung merong kang katanungan regarding sa arrest pwede kang mag comment and thumbs up kung merong kang nagustuhan thumbs up na rin pag ayaw mo. At thumbs up pa rin kung ano mang yung concern. Maraming salamat.